What is up, guys? Welcome back to my channel. It's a rainy afternoon. It's been raining for a couple days now. Papagupit muna ako syempre kasi it's growing again. So ang plano today is may package akong dumating kanina, yung low glow lights ko, yung underglow, so from LOWGLOW company. So dumating siya kanina. We're gonna open the box and see what's inside. Pero ngayon papagupit muna ako, trying to meet up with a guy who can source me the bolts that I need for my engine bay para mailagay ko yung mga carbon fiber parts ko doon. Tapos maybe go to the outlet malls and see what happens there. Well, there you have it, boys. Look at the cut. It's fresh as fuck. Yes, sir. And so, okay, we're gonna be opening this box from LOWGLOW company. Okay, package itself looks amazing. Follow nyo sila, guys, lowglow.shop sa Instagram. Yan, so may message from Patty. Siya yung may-ari ng company. So ito yung mga laman ng box. Marami tayong stickers. Ito yung 86 na dati. Tapos ito naman yung ngayon na yes sir wheels with carbon fiber lip. Tapos may underglow din. Sila yung nagpauso niyan. Tapos meron din tayong sticker na LOWGLOW. Sheesh! Sheesh! Meron siyempre ito yung mga 3M tape. May mga clip para doon mo ilalagay yung yung ilaw. Tapos ito yung mga wiring. Ayun yung mga wire para sa i-connect mo sa battery. Yan, meron mo sa battery. So meron din tayo na itong sticker na to pala. Di ko alam kung saan ko ito lalagay actually. So baka ilagay ko na lang siya sa loob ng kotse ko. Ito yung sa front. 36 inches siya. Or 90 cm. Yan. 36 inches siya sa harap. Yan yung recommended nila sa akin. Kung hindi nyo sure yung size ng ilaw na bibilin nyo, pwede nyo silang i-message sa Instagram. Sasabihin nila sa inyo kung ano yung recommended nila para sa inyo. Kasi meron, like I said, isusukat nila yon or already made na nakasukat na. Tapos sasabihin nila sa inyo kung ano yung best fit na ilaw para sa inyo. Ayan, ito yung sa gilid. 68 inches yung nasa gilid kasi mahaba yon. Kasi ito naman yung sa likod, sa tweezer. Ayan. Tapos yung instruction kung paano ikabit. Ayan, installation instruction or guide. Tapos ayan, ito yung mga kasama sa sa kit. So check out nyo sila. Ito naman yung remote. Pwede mong i-control yung kung ano yung gusto mong mode. Meron din kasamang app sa cellphone for iOS tsaka sa Android. Ito yan eh. Ayan. Ito yung itsura niya. Ilalagay nyo lang siya sa somewhere sa kotse nyo. Screw nyo lang doon or didikit nyo lang. Ganun. So maganda siya. Very quality. Yung mga zip tie. Para kung meron kang kailangan na wire na i-zip tie or gusto mo malinis tignan, ito yung gagamitin mo. And then for this, binigyan din nila tayo ng candy, yung Scooby-Doo na candy. So i-support nyo sila, guys. Trip nyo din magkaroon ng underglow. Ito talaga yung company na isasuggest ko sa inyo kasi napaka modern. Nga pala, ilalagay natin to pagkatapos na ilagay yung yung airlift, kasi may mga modification yung airlift na mas mapapadali yung pag-install na itong LOWGLOW, kasi kailangan mo mag-run ng wire through the firewall. Yung firewall, guys, kung hindi nyo alam, yun yung yung harang between the engine bay tsaka sa driver side, yung sa loob ng kotse. Yeah, yun lang naman nandito sa loob ng ng LOWGLOW Kit. Yung ilaw niya parang siya, gumagalaw-galaw. Hindi lang siya nag-i-stay. I'll put a video as well para makita nyo kung ano yung itsura. They can't fit me in a Trojan. I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. Yung pera pambayad din sa magagawa ng bolts natin.
para sa carbon fiber parts. Hinihintay lang natin siya ngayon para ibigay yung pera. So yun guys, umorder muna kami ng Jollibee while waiting for the guy. Yeah, so that's the Good enough. Okay, I'll put the kit together. Probably have it for you next weekend. perfect. Next weekend, right? Yeah. Okay, sure. Good. What color? You want everything burned? I want burnt for the washer and then black for the bolt. I can just do the colors on the washers. All the Oh, bolts the are wash- burnt. Yeah. Oh, okay, no worries. Then black for the For the washers? Yeah. Okay, and then just gonna show you a picture, see which style you want to go with. Here, hang on. I'm just filming for my vlog right now. Yeah, cool. Where is it? Is that Tacoma lifted? Yeah, so it's got about 3 inches on the back, just with an aftermarket leaf spring, Wow, and then the front is in the shocks. it's a beauty. Okay, so I got 2 different types of Okay. of bolt, right? So this is like a hex head or a countersunk. Countersunk. Countersunk? Yeah. Okay. With black washers. Yeah. Okay, sounds good, buddy. Thank you so much. Thanks, man. Have a good one. So yun, kakauwi lang namin galing sa outlet. Bumabagyo, sobrang lakas ng ulan. Bumabaha na nga actually, so hindi ko ginagamit yung 86 muna kasi lowered siya, so baka ma-stuck lang tayo sa baha. Punta muna kami sa bahay or apartment ng atin ng girlfriend ko. I-assemble natin yung dining table nila Christian. Pakita boy, tanga na, nag-smoke ka lang dyan eh. Parang gago. So yun, i-assemble natin, tutulungan natin si Christian magawa ng dining table. Bad hair day. Pagulong ako eh. Tignan mo! Ano yan? Nakakainis naman! Ay, ano? Paano yung testing boy? Testingin mo ulit. Is it acceptable? Steak. Gumagalaw ba? Gumagalaw. Steak night. Paano na ako? Gusto ko mahaba yung vlog natin. Gusto mo mahaba. Alam ba? Mga- Core content. Mga ilan? Mga 10 minutes. 10 Core minutes? content lang. 10 minutes. Gago. Uy, gago, bilisan mo! Ang ano na yan? Kaya po 10 minutes eh. Guys, ito na nga yung ano namin, aftermarket, Ba't ito lang yung paa na ito? aftermarket Oy, exhaust. Ito pala yung mid-pipe namin. Ito pala yung test pipe namin, no? Ayan o. Dito yung lalagay yung engine. Ito yung ano. Ito yung auto sensor yung dito. Your instruction, guys. Ayan, testing. Don't write them Wala pa lang eh. Kasi pa-cross. Wala ka. Yan. Oh, ito pa pala guys, sa ano namin nabili to, speed factor. Comes with bolts and everything. Solid. Magkano ito nabili? Ano lang to, 599. 599 lang guys. Pay next year pa. Pay next year. Gago. Ano ba yan? Ito yung ano Hood namin. mo, hood mo. Ha? Ito yung hood mo. Yeah. Carbon fiber hood. Shoutout nga pala dun, kay pangalan nun, si Max. Sino si Max? Hindi ko alam. Speed factor, ang galing. Pasensya na yung mga pulis sa amin. Why? Bakit naman? May inaanting na naman eh. Sino ba ikaw? Hindi. Baka ikaw yung hinahanap ka? Saan na naman yung ano ko, hit-hit ko?
Ano ba Anong yan? hit-hit? Hindi guys, yung kasi yung pangalan ng vape ko. Huwag kayong gano'n. Ay, basag! Ay, tang ina. Ay, ang ganda ng weaving ng carbon fiber, men. Ganda ng carbon fiber, oh. Ganda, oh. Ang mahal na nga pinapapasa nito. Ano bang sinira? Babalik namin yan. Yan. Ay, aluminum na, no? Aluminum, no? Ay, galing. Saka na sila mo nag-drawing nito? Pwede. Ay, ano nga? Parang gawin ng bata. Oh. Oh, fitment check. Ay, putang ina. Nice one. Dito ako natatapusin yung vlog. Nakauwi na kami ng girlfriend ko. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please hit that subscribe button. Also, like and share na din yung mga vlogs ko. Hit that bell button na din para lagi kayong updated sa mga future videos ko and stuff. Thank you so much for watching, guys. I really appreciate it. I-leave nyo na rin yung comments nyo down below kung ano pa yung mga gusto nyo makita sa future, yung mga suggestion nyo for the future video. Good night.